balik mo lang. Benunu sa ako. Manila, kami doon sa ito. Oh, napalawaya mayawpin. Oh, napalawaya mayawpin. Magatagatalapen. Ama pia-pia penitaem. Ayo, napalawaya. Ya agak-agak mayawpin. Yang memukul ano. Masya Allah mga idol, mga partner, mga vlogsmates, mga katsika mates, musta, maayong buntag diha, happy Sunday, Today is Sunday mga kaibigan, so welcome back to my vlog, Masya Allah, wow. Alam niyo, mayroon na akong i-kwento sa inyo mamaya. Alam niyo ba yung may kaibigan close na close kayo, di ba mga idol? Yung sobrang sweet kayo. Mas sweet pa kayo sa inyong mga kapartner. So yun. Kanina mga idol, habang naglalakad tayo sa highway, biglang nakasabay yung dati kong kaibigan ko, classmate ko rin siya sa high school. So syempre, dahil sa pagiging close namin, so yun, nagchika-chikahan ng about sa mga kabats. So wala siyang kaalam-alam mga idol, nirecord ko pala. Hindi niya napansin, pinugod ko yung cellphone ko habang naglalakad kami. Tapos yun, abangan nyo kung ano yung mangyayari. Wala lang. So anyway mga idol, yung mga hindi pa na-subscribe sa ating YouTube channel, para lagi po kayong updated sa ating mga videos, so paki-pindot na lang yung mga subscribe button dyan, no? Diba? Paki-pindot rin yung notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga live at sa ating mga new videos, Wow, mashallah. So abang-abang lang, Ano? May balik mo lang. Benunu sa ako. Manila, kami doon sa ito. The permanent address ya. Lumalan ako. Dapat na lumalako. Lumalako. Dapat ka. Aji double mo, aji gede mo. Itu pakai rin na. Ya merakam. Kaya dadong mga plalalakaw. Naino ka mo matanubo. Kaya may lulukstan mo. Kata may lulukstan mo. Plalalakaw. Ay, kaya manisa na busy. Apes mo na ba busy na? Di busy. Benar kan? Mantap. Ay, mantap mo na. Kaya temo na sa katabu duit. Kati mo. Mantap. Na ino, wamuntan takira. Na dapat ha? Nasi kau pa. Are classmate ha? Ayo. Lagi tu lagi. Bye-bye. Ya, kuha doon na kaya mapiari mga soki ha? May biktima man naging tayo sa classmates, lalakaw kami na utigira na hawak kamay, Masya Allah, sobra kami sa sweet kaya mumukangan na ibig. Ya ito na kami ito na niyang katawan na may akuan sa cellphone na naibibidiwan. Wait na malubad na masugay rin mga partner, kada kang pakabisto ba ka nibibideo. So mapya ka sa nagkakapipitari mga idol, Masya Allah, sweet lover. Ayun. Aduh, siya kasakan ako. At ang prasing ako sa yung otakap lalakawa miya.
Yun na, sobra pa sa kuha na, didip na tira na kuha na. Sukiro may na, wala nga lang na di silang pagkaraw ba sila sa palalakaw, hawak kamay. Ha? May lenig naging mga suki. Masya Allah. May tanong na kaya pa ako, dumiulog tanong sa wata. At duga-duga na. Mga partner, ha? Ako matanok na kaya nga darpatan, ha? Autok man na pumakan tanok man na yung mga alagatan ng mga pato, ha? Masya Allah, ito. Autok, ha? Sa ating man na lumsid, tunap na rin niya ba maini? Buti man na lupuan. Autok ng mga watayan ro, ay dewa na mata. Ano man yung pamakalay ni na taam-taam. Kaya mamaganood na yung mga soke. Masa dengan napdap ngelebag na nanay no kapag update na miss ka no. Bye bye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.